Hi, this is Chef Ricky, your true Pinoy chef, and welcome to my channel. Today, gagawa tayo ng fluffy pancake. Kaya kung gusto nyo matutunan to, stay tuned lang kayo para matuto kayong gumawa ng pancake from scratch. And ituturo ko sa inyo ang step-by-step procedure nito. At kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe na para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Alright? So, let's go! Okay, una, i-prepare natin ang ating mga gagamiting ingredients para sa ating pancake. Gamit tayo ng all-purpose flour para sa ating pancake. Kailangan din natin ng fresh milk. And gagamit tayo dito ng 2 tablespoons of melted butter. Also, kailangan natin ng baking powder para sa pampalsa. At kailangan din natin ng fresh egg and vanilla essence. Alright, so pag ready na ang ating mga ingredients, unahin natin paghahaluin ng ating mga dry ingredients. So ihalo natin ang flour at baking powder. Now, hindi ko nilagay kanina yung isa pang ingredients na gagamitin natin, pero kailangan din natin ng asin. So a pinch of salt is needed for this para lang ma-enhance yung tamis nito mamaya pagka niluto na natin. Alright? So after putting all the dry ingredients, paghahalu-haluin na natin siya sa isang malaking bowl, lalagay natin ang ating melted butter, lalagay natin ang ating half of fresh milk. Pagkalagay natin ng half ng fresh milk, hahaluin muna natin siya, bigyan natin siya ng opportunity mag-blend muna bago natin i-completely na ilagay lahat ng ating milk. So, pag nailagay na natin ang ating milk, haluin natin itong maigi para tuluyan na mag-blend ang ating mga ingredients. Ngayon naman, kunin na natin ang ating egg at paghihiwalayin natin ang pula at ang puti. So, una natin ilalagay ang pula sa ating pancake mixture at isa-set aside muna natin yung puti. At meron pa tayong procedure na gagawin dun sa egg whites mamaya. Now, patuloy lang nating haluin ang ating pancake mixture hanggang mag-blend na siyang maigi. And at this point, pwede na nating lagyan ng vanilla essence. So, 5 drops lang siguro ng vanilla essence, okay na siya. And continuous lang natin siyang haluin para mas lalo pa siyang mag-blend. Alright? Now, balikan na natin yung ating egg white. So, sa isang bowl, ilagay natin ang ating egg white at i-whisk natin tong maigi hanggang maging stiff siya or magkaroon na siya ng bubbles. Kasi ito yung tutulong sa ating pancake para maging fluffy at malambot. Now, makikita nyo naman na pagka bumubula na or pagka dumidikit na sa whisk yung egg white, ibig sabihin nun pwede na siya. So, ilagay lang natin siya sa ating pancake mixture at dahan-dahan lang natin siyang haluin. At this point, medyo ingatan na natin yung ating paghahalo para hindi tumigas ang ating pancake pag niluto na natin. So magpapainit lang tayo ng kawali at lalagyan natin ng butter. Then ilalagay na natin ang ating pancake. At pag medyo nag-bubbles na siya, pwede mo na siyang ibaliktad. Pero ito medyo kulang pa sa luto. So pagka naluto yung kabila, i-flip lang natin uli para magkaroon ng opportunity maluto pa yung other side. Now after this, pag parehas na siyang luto na or nagkaroon na ng magandang color, pwede na natin siyang hanguin and punasan lang natin yung ating kawali para mawala yung brown, and we can put another one. At this point, okay na to dahil nakita ko na nag-bubbles na siya, and yan, perfect na yung ating pancake. And after this, pwede na natin siyang i-serve. So, dalawang pancake lang ang ating ginawa for one serving. Ang una natin gagawin, lalagyan natin ng butter
ang ating pancake para masarap siya. And also, lalagyan ko rin to ng iba pang toppings like banana. So, ang gagawin ko ngayon is pancake with banana. Now, lalagyan din natin ito ng whipped cream para mukha namang social yung ating pancake. Alright? Then, after this, pwede na natin lagyan ng syrup. So, dahan-dahan lang sa paglalagay ng syrup. Ayaw naman nating masyadong matamis yung ating pancake kasi yung whipped cream matamis na siya and yung syrup, alam natin sobrang tamis na. Alright, so ito na. Tapos na yung ating pancake and pwede na natin itong i-serve. Hi! So, natapos na pala natin yung ating pancake. Ito, tinitira ko na. Kaya, kung gusto nyo gamitin yung recipe ko, check the description down below para sa list of ingredients. At kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe na para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Alright? Again, this is Chef Ricky, the Pinoy Chef, and bye for now. Up. Nag-melt niya yung whipped cream, pero okay lang. Mag-melt naman talaga siya sa mouth ko eh. Wow. So fluffy. No? Kapal siya. Okay? Look at that. Kapal, diba? Whipped cream. Sayang yung banana. Wait. Small part of banana. And coffee. Wow.